narinig akong kumatok sa pinto nung sinilip ko. Mukhang galing sa USPS. At feeling ko, andito na yung in-order kong pang-cardio. Mini stepper lang siya. $40. So, kasi para lang makapag-exercise dito sa loob. Kasi nagsisnow, so hindi ako makapag-jog or makapag-lakad-lakad sa labas. So, importante yun, exercise. Lalo na pag nagsisnow. So, at least may activity tayo. Let's go! Let's check it! There you are. Wow! Isprayan ko lang bago kong hamak. Alcohol lang. So excited! Ako lang naisip ko din ang ganito kasi ewan ko ba? Hindi naman siya gano'n ka... sorry! Hi! I'm so excited! I just can't hide it! So, makakapag-exercise na ako, makakapagpapawis na ako pag day off ko. Whatever. Resistant band, string, whatever they call it. Ta-da! Ano ba ito? Ano ba this is set up? Manual. Function. Start workout. Bakit parang? Ano ba yun? Ano ba yun? Para saan ito? Wala na! So, para saan ito? Let's try it. Okay, let's try. Okay naman. Okay naman siya. 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5. Okay siya, nakakapagod. Medyo maganit yung stepper. Kaya, nakaka-burn ng calories. At meron siyang counter dito. Para nalalaman mo kung ilang counts ka na at kung ilang calories na yung nababurn mo. So, swak! Pack na pack to. At least, hindi siya malaki. Andiyan lang sa gilid. At kung gusto ko magpapawis, at least, meron na ako stepper. I actually bought this things from Gold's Gym. Pambalot ng braso, ng waist.
tsaka band. Alam mo na, malapit na mag-summer. Kahit hindi ako makakapag-beach, at least, healthy living pa rin pala. Kailangan natin maging active. Especially kung nakatira ka sa mga yelong lugar. Hindi ka makakapagtakbo, lakad sa labas. So, this really helps a lot. Bibili pa ako ng isang machine. Then, I'll show you guys. Okay? I'll see ya! Bye! Okay guys, pahabol. Nung binasa ko tong warranty card, it says here na I could get a free thigh toner kapag nagsulat ako ng review sa website nila. So, papatusin natin yan, mga chong. Sayang yun, diba? So, mamaya magsusulat na ako, pipicturean ko, and then I'm gonna write a review. And then, kapag na-receive ko yung thigh toner, I'm gonna show you guys, okay? Bye for now! At ako mag-exercise. Bye!